5 days. Naka-promo na po si DC. Okay lang, wala akong piso. Thanks po. 39 lang, sir. May libreng load na po pang internet. Madali lang po siya, sir, register. May instruction naman po siya, sir. Kaya sobrang basic. Register? Tulungan ko kayo, sir. Mamaya balik ako. Tulungan ko na lang. Wala po ako single. Mamaya, sir, tulungan ko kayo. Balik ako. SIM card! Last call po, inulit ko last call sa oras ng 6:30 p.m. Tapos meron po hanggang sa mga biyaheng Pangako. Nandun na lang yung biyaheng Pangako. Iliesa, biyaheng Pangako, last call na huli. Sabi ko sila po. Loob po sa lahat. Jacket ka. Nanggalin. Kuya Jordan. Ay, kay Jordan. Opo kay Jordan. Good viewers, hello po. Opo, salamat po. Hanapin namin po yung yung turn out. Five viewers, hello po.
Kaya nga po eh. Napunta kami doon. Pupunta namin po yung brownout. Eh Danilo Pizarra, ingat kayo pa rin dito. Buti naman makabalik na kayo ng Hello po. Yung anak po kasi namin, alam ko, lalong ilang araw nang hindi kami na kakausap sa cellphone. Kawawa. Kawawa naman. Baka ma-stress. Stress pati ma-stress nun. Wala pang libangan. Tutuan na natin yung live. Kung saan abutin yung signal. Kaya nga po, hanggat dito pa kami sa may signal, magla-live na ako. At yung cellphone na naka-charge na dyan, ikaw ma, full charge ba? Ay, kaya Danilo Dizon. Hello po. Kaya Danilo Dizon. Shout out po. Ha? Para po sa lahat po sa ng Kenya Pradina, Biyahe Church of City, na mag 7 p.m. mabuhay po ang bus, Bay 16. Inulit po, sa lahat po sa ng Kenya Pradina, Biyahe Church of City, mag 7 p.m. boarding po ang bus, Bay 16. Patuloy po ang check na lang po ng mga boarding bus. Viewers, hello po. Comment po kayo para kwentuhan. Mga 7:30 pa yung dating ng bus na sasakyan namin. Alam ko naman mag-director. Search mo. Kapag kumain na rin po kami. At bumili na rin kami ng pagkain. Na kung baga, kung magutom, kadaan, Para po sa lahat na po sa ng magsawa, galing Tabaco City na mag 7 p.m. Boarding na po ang bus sa Bay 20. Inulit po, sa lahat na po sa
Kuya Jaime, hello po. Gusto kayo pa? Okay naman po, nag-abang na po kami ng bus. 7:30 po yung ano, biyahe namin Kuya Jaime. At ano to? Siguro di natin alam kung kailan masusundan tong upload o live kasi walang signal doon. At di rin ako makaalis-alis doon sa bahay kasi mag-aalala ako kay Mrs. Lulubos-lubosin ko na to. Kanina pa po kami dito. Naiwanan kami nung bus na dapat dadaan dun sa bahay namin, dun sa gilid ng ano namin. Naiwanan kami kaya yung sinakyan namin ay biyaheng Sorsogon. Ba't sabi mo naga? Naga yung ano, pagtawag ng bus. Bakit daw? Basta sabi mo, Bakit tatransfer kayo? ano? Opo, Kuya Jaime. Opo, opo, nandito po. Nandito lahat sa harap namin. Ingat din po kayo Kuya Jaime, ingat din. At balik kami sa 29. Bukas pagdating ko doon, rat-rat kagad sa ano. Ayusin ko yung tindahan. Pero sa pagbalik dun sa team, malabo pa. Kasi di ko talaga to kabilin-bilinan nung biyanan ko na huwag ko raw munang iwanan dun sa bahay. Kasi mag-paper siya kasi to eh. Doon muna talaga ako sa bahay. Di baka kung anong mangyari nito, ayaw kong sisihin. Kahit di naman ako sabihan nila, alam ko naman yun na talagang di naman pwede magpiyersa. Six? Oras ko na. Ay, si Kuya Jaime, thank you po. Salamat po Kuya Jaime sa pakulay. Salamat po Kuya Jaime sa pabaon. Thank you, thank you, thank you. God bless po. Salamat po talaga. Grabe. At ingat po kayo dyan. At God bless. Live habang may kanina nag-upload na ako. Pagkatapos ng premiere nag-live. Kasi alam ko baka di ko rin yung mabitawan dun sa amin eh. Kaya hanggat nandito pa, hanggat may signal pa, yung mga ibang vlog ko, i-upload ko na kung nasa biyahe pag may signal. Dami niyo po yung Asan na yung ano? Tinan ko yung bus number. Magandang gabi pa rin Jason. Ingat kayo mga asawa sa pag-uwi ng Tumblr. Opo, salamat po sa pag-alala. Rono Wasoro. Zara ng Batis. Thank you po sa pag-alala. At ingat din po kayo. Yan po, shoutout po sa inyong lahat. At sana makapag-tune in yung iba para makapagpaalam. Sabay kagabi napagpintuan naman na uuwi kami. Sana makatune in sila para makapagpaalam kami sa kanila. Yung ticket mo.
bus number yan. Oh. Ito. Ano to? PPA. Time. Kabwa. Discount tayo na kayo. At yun, naka-discount kami ng pamasahe. Discount kami ng 200 pesos. Naka 20%. DLTV yung sasakyan namin. At tingnan natin, malay mo, kasi minsan yung DLTV may ano siya, may charge. Sana may charge sa upuan. Ganyan yung ano, yung DLTV. Tapos minsan free wifi, kaya baka makapag-check tayo kapag free wifi doon. Eh dati nakasakay na ako dyan mo namin. Free wifi. Tapos may charge dyan doon sa upuan. Mamahalin. Oh. Team viewers sa loob po. Comment po kayo para makilala ko kayo si silent viewers. Tingnan ko muna mo. 11 viewers sa loob. Ano ko buka eh? Tubig. Yung tubig. Sarado. Last call po, inulit ko last call sa oras na 6:45 p.m. sa pasero ng Super Lines. Biyanin mo sa mga liban, last call na po yun. Salamat lahat. Kaya kayo sabi ni Kuya Jordan. Sana pumunta sila Ate Cherry para makapagpaalam kami. Kila Kuya Ruben, Tol Julius, Ate Maris, Kuya Benji, Kuya Bern. Kuya Bern, Kuya Ruben. Kuya Hope, Kuya Ruel, at Kuya James Q, Kuya Teddy, ayun. Ay, sorry. Kuya Jordan, hello. Kuya Teddy, Kuya Rene. Alam mo matagal-tagal. Kuya Romel. Kuya Romel. Maris. Ate Che. Sila ano, Mang Aini Reyes. Oh. Kuya Jagger. Egay. Oh. Kuya Igay. Pero pag magawan ko doon ng paraan kasi ano, wala ko doon magpalagay nung pagkaya ng budget ko. Sinasabi ni Bilas na yung sit up na. Ano? Kaya Danilo Pizarra, may paring Jason pa, uwi pa lang din. Galing work, ingat na lang. Opo, ingat din po kayo kay Danilo sa pag-uwi galing work. Antay pa po kami ng bus. Nasa PTX na po kami. Ingat po kayo pag-uwi. Solar sit up, magpapalagay ako. Kasi bukod sa magkakaroon ako ng wifi doon, palagi kahit burnout. At makakatipid ko po yun sa ano, sa monthly ano, monthly bill. Kumbaga investment din yun. Alright, salamat din. Ito po. God bless po. Ingat po pag-uwi palagi. Ingat din po kayo palagi. Lahat po kayo. Ingatan tayong lahat.
BP8 na. Ate Margie, hello. Update ko ya Jason kayo. Opo po. Pag may signal po akong man, kahit mga baka-upload man ako ng mga 10 minutes para mabilis ma-upload. At least maka-update kami makauwi na nakauwi na. Okay. Hello sa inyong dalawang pa-Jason ni Ate Ami kami ni Ate Ami. Para po sa mga pasahero ng Gold France, biyahe bulan ng pang 7:50 p.m. Mabubuhay na po ang bus sa BAT. Inulit ko, sa lahat ng pasahero ng Gold France, biyahe bulan ng pang 7:50 p.m. Boarding na po ang bus sa BAT. Kasi yung makiyak na lang po ng mga Ate boarding. Marciana. Hello po. Ate Marciana. Antay mo muna po. Ano? Ano kaya sa phone? Wala mo na ako na. Para po sa lahat ng pasahero ng Alps, biyahe Tabaco City, na pang 7:50 p.m. boarding na po yan, Bay 23. Inulit ko, sa lahat ng pasahero ng Alps, biyahe Tabaco City, pang 7:50 p.m. boarding po yan, Bay 23. Hello. Wala pa po. Hindi tinatanong niya si Ate Margie. Oh, hindi alam ko wala pa. Kasi yung mga OFW na taga sa amin, saka yung mga taga sa kanila na ano na nag-online, puro sa akin nagkukontak. Akala nila nasa Bicol ako. Puro kanina may nag-contact naman sa akin. Tatanong ko kamusta daw yung ano pamilya nila. Para naman po sa lahat ng pasahero ng Mian, biyahe Tabaco City, pang 7:50 p.m. boarding po ang bus, Bay 19. Inulit ko po sa lahat ng pasahero ng Mian, biyahe Tabaco City, pang 7:50 p.m. boarding po yan sa Bay 19. DML TV nito. Ano? DML TV.
Hindi ko sa loob. Ano makaabot sila? Ano sila? Ate Maris kasi tulog yun. Mang Maria J. At kung mapanood niyo po yung ano, replay na lang. Uwi na po kami ng Bicol. Singer! Magandang gabi po sa lahat. Sa CR lang po sa paring JC. 7:30 po yung ano namin, yung bus. Dadating kami niyan bukas, umaga na din. 7:30 din. Alas 7 ganyan. Morning na din. Dadating kami. Nag-jeep na lang po kami. Kasi naiwanan kami ng bus na nadadaan po sa amin. Kaso nga, yun nga po ano. Inuulit ko po sa pasero ko ng Linan, galing ko yung gabuhi pang 7:15 p.m. Naka-boarding na po ang bus sa gate 19. Hello po sa 12 viewers po. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Sa 14 po, magandang gabi po. Ito yung tabi? Ha? 14, hello po. Ate Margie, hello sabi ni Kuya Jaime. Pwede mo tabig mo? Hello po sa inyong lahat.
Sige na. Magsi-7 na. At yung power bank namin ay chinarge ko na dito. Ano? Kasi libre naman yung pag-charge dyan. Mga gamit namin dito. Last call po, inulit po last call sa oras ng 7 p.m. sa pasaya po ng Menya Prancia, biyaheng Sorsogon, Nagsuwang biyaheng Pamako, Menya Prancia, biyaheng Sorsogon City, last call ng bill. Tapos sigurado yung dating namin dito sa ano, sa Bicol ay ano na. Umaga na. Kaya good evening, nasaan ba kayo? Andito po ako kay Danilo sa PTX po. Kuya Nicole, salamat po. Thank you po, thank you. Opo, salamat po sa pag-alala. Ingat din po kayo, Kuya Nicole. Ingat din po kayo dyan sa work nyo. At 7:30 antay na kami ng bus. Bali may ticket na kami, tapos naka-discount kami ng 200. Ang masahe naka-discount. Kung halimbawa pagdating namin sa Bicol, kasi alam ko walang signal talaga doon, mahirap. Meron man pero mahirap. Mahirap upload, saka yung kuryente. At ano po, sana po panoorin nyo na lang po yung mga old vlog. Sana tapos wag yung skip yung patalastas para kahit pa paano makausad yung revenue. At may sahurin ako sa December. Oh. Panoorin nyo na lang po habang walang upload.
Ganda ng CR dito. Pwedeng tulugan. Bango sa loob, pero yung iba naman may bayad naman pang-ipa. Para naman po sa lahat ng pasero ng Superlines, biyaheng Planet, na pang 7:30 p.m. makuboard na po ang Classway 20. Tuloy po, sa lahat ng pasero ng Superlines, biyaheng Planet, pang 7:30 p.m. boarding po ang Classway 20. Tayo Bay 8, no? Ano yung Bay 8 mo? Day 7 po. Ha? 7. Ito man. Seventeen ba yun? Ay, ito. Alam niyo ba? Francia yan. Tingnan ko muna ng ka-charge natin. Naka. Wala pa, wala. Nakapag-charge. Cellphone mo may laman? Ha? Hindi yung charge. Dapat yung mag-full charge. Sabi importante mo pauwi sa tayo. Wala. Mga busy sila, busy. 7:30 ma, 7:30. 7:30. Biyahing buwa sa Sagon. Yun na naman after super lines. Ordinary ng pati. Kaya ilang oras biyahe pa uwi.
12 hours po Kuya Danilo. Nasa 12 hours. 12 hours or pataas. Pinaka minimum na 10, 11, ganyan. Pero pinaka 12 hours. Pag medyo ano pa po yung daan, traffic. Kaya ako ng 14. Salamat ma. Sayaw kaya kayo dito. Sayaw. Wala ko sana sa yung content. Mahaba. Unang makakalaan. Walang alam-alam yung anak namin na okay kami. Hindi naman siya mga panood ng live. Gawa naman walang ano doon, walang internet. Hindi na natin reaction. Big. Sa pasero po ng Gold Trans, na mag-7:15 p.m. biyaheng po Chow, tinatawag po ang si Passenger Rowan Balaro. Hello po, hello. Kuya Romel, uwi na kami Kuya Romel. Hello kayo, Romel. Ha? May nakikiraan? Last call po, inulit ko last call sa oras ng 7:15
papalit na yun, umalis na eh. Papalit na yun. Na malapit na kaming sumakay dun sa bus. 7:30 dito na yun. Malating tayo umaga. Maga na ang darating. At makikita pa natin, mababalag pa natin yung mga sising. Walang ano dun, walang bus stop dun. Huli sila pag pumunto sila dun. Grabe, bigat ng dala ko. Hindi siya pwedeng magbitbit eh. Hello po Kuya Romel. Wala pa yung mga classmate mo, Kuya Romel. Nandyan pa lang po si Kuya Kylie. Kuya, bakit ang tagal ng bus? Ang oras mo bus? 7:30 po yung alis namin po dito. Naghihintay na lang po ng bus. Darating po kami sa Kamsur. Bukas na po yan. Umaga. Kagulat din po ng oras. Alas 7 din po yan. Mga 6, nandun na kami sa Bicol. Ganyan po. Kung umaga din po. Depende rin po sa takbo ng bus. Tsaka sa parada. Pero kung mabilis, kaya yan dumating dun ng mga alas 5. Si Benji wala po. Kaya nga, wala pa si Kabinji eh. Baka sa hardware si Kuya. Sana makaabot sila bago kami mawala ng signal. Makaabot sila para po makapagpaalam din lang. Kasi baka po pag tuloy-tuloy pa rin po walang kuryente po. Tuloy-tuloy yung live na to hanggang may signal. Hindi, pag wala pa rin kuryente, mahirapan tayo mag-update. Kaya, oo. Pero sana may wifi yung bus na masakyan namin saka pwede mag-charge. Para hindi tayo malubatan. Basta kasi sinasabi mo na Twitter, kami yung mamakalit. Hindi, dati nga. Hindi, dati talaga. Nung ako pa lang, nung binata pa ako na umuwi ako ng Bicol. Ate Maris, asan ka niya? Umuwi ako ng Bicol. Lagi kong sinasagan talaga. Dito ko lagi sa DLTV talaga ako. Kahit mahal, pero maganda yung ano nila. Ganun din naman ng Superlines. Kasi gusto ko kasi day trip. Pag bumibiyahe ko ng day trip. Yung surveillance kasi, sa harap na mismo ng bahay ng hinihintay yung bus. Kaso nga po, ano kasi kami na-transfer. Kasi po, ordinary po kung nagaling dito. Na-transfer kami kung Dina. Yun po, pagdating namin, naka-ano na po yung bus Galis na. Bukaw. Kaya, baka daw po sa hulihan kami mga paulo. O pinaka-ano po nila, hindi kami mai-transfer. Then malapit kayo umalis pa alala ng paralism na kayo matutulog sa white. Pag-ising, walang gamit kayo basta kayo. Apo. Thank you po. Thank you po sa mga Para po sa lahat ng pasero ng LTV, biyahe kaya ako inasip na pag 7:30 p.m. mag-loading ang mga bus sa Basin. Ayan na po yung bus namin. Inulit po sa lahat ng pasero ng LTV, Ayan na yan. biyahe Tabaco inasip pag Kunin mo to. 7:30 p.m. Boarding po ang bus Basin. Ano mo yan? Diretso mo lang. Cellphone. Ay, sige na. Nag-charge po kami ng cellphone. Tsaka yung power bank din po. Basta ka lang yung cellphone natin. Bigyan mo natin. Nakaharap sa'yo yung camera. Sarado mo muna. Tsaka may nagbaon na po kami ng ano. Wala ko. Iiwanan yung power bank sa yung cellphone. Naka-full charge nga na iwan mo naman. Paano pa sarado? Kung naiwanan sana natin, siguro na full charge.
Ayun na. Ayan na yung Una ka na ano. doon, sunod ako. Mura-mura pa yun. Sa mga pwesto mo, mahal. Saan tayo? Kaya dito ka na kami dito. Saan ba tayo? Sa kabila ba? Ay, ayan. Sige mo. Para po sa lahat ng pasahero ng RMB, biyaheng Pilar, na pang 7:45 p.m., boarding na po ang bus sa Bay 19. Inuulit ko, sa lahat ng pasahero ng RMB, biyaheng Pilar, pang 7:45 p.m., boarding po ang bus sa Bay 19. Una ka na doon sa ano. Atid ko to. Una ka na sa upuan. Oh, wait lang. Kunin ko lang yung bag. Oh. Wait lang, ito lang. Saka yung ano pa, pagkain hindi ano sa Ha? yung paper bag doon. Ano? Paper bag doon. Sige na. Una ka na sa upuan. Sige na, pasok. Ay, sorry. Pasok, pasok. Pwede sila. Mamaya na po ikakarga yung ano. Ayun, 1340. Ah. No. Sorry, yung pagkain. Ma, yung bag ko na, malubas pa eh. Dali. Wait lang nila. Kaya ba? Kaya? Hindi kaya. Ito na lang ang itaas mo. Tsaka ito. Para patungan ko na lang yung paa. Ano dito laman? Yung gamot, basta pa ganyan lang siya. Asan yung ano? Pa ganyan lang ang ano niya. Huwag yung parang yan. Ganito nga. Yan. Yung isa pa. Dito ano laman ito? Ay, yung pajama ko, yung jacket. Asan yung Ay, ano? sorry yung po. jacket ko? Natakpan pala natin. Ma, Andiyan. yung jacket ko saan? Andiyan. Ay, sorry. Nalaglag tayo. Sorry po. Asan yung jacket ko? Andiyan. Kunin mo. Pati yung ay. Yung medyas ko pala, nandiyan din. Ah. Ano pa dito? Yung medyas ko. Saka yung pajama. Okay. Pati yung kakayas mo na yun. Ay, wait lang. Ano mo na sa akin? Sige, sige, sige. Patindugin mo sa mga bungis slide. Hindi matunog yan. Ano ba? Lagyan mo naman ka. Itong pagko hindi pa mangyat makakon. Ito po kayo.
Baba na lang kaya ko na. Ibababa. Pagsama-samahin Opo, mo. ibababa ko. Ito ka muna. Inaayos ko lang. Sorry po, medyo magulo kami. Ano, kayo talaga ito dito sa ano. Ayun, sa bag mo yun. Ano yung basura? Sino? Baba ko na para di natin madala din. Wala naman. Ayan. May bubo ko ay. Ay, si Ay! Ate Che. Hello, Ate Che. Hello Pati Che. Ate Cherry din ata yun eh. Ate Che eh. Hello Pati Che. Ay, Kuya Elias. I-moderator mo nga Pati Che. Pauwi na po kami. Kakasakay lang namin ng bus. Salamat po sa inyong lahat. Ano sa akin yung bag dito sa dulo? Wait lang, wait lang. Yan. Huwag na pong balang, bambot. Kakainin na natin yun. Walang church, walang ma-churchan. Pero at least sobrang At yun nga, salamat at naka-discount kami dito. Thank you ng marami. Malaking halaga na rin yun, 200 pesos. tag 200 tayo na. Hindi, Hindi, tag 200 kasi 30% ko. Tag 20%. kinumpute ko namin. Dinivide ko. Dinivide ko na. 20 lang pumasahin natin. Kaya di mawala yung signal. $7.25. Basura ko muna to. Dito mo na lang. Para makin lalapit kung may ako. Yan. May ticket ni. Ay, sorry po. Ay. Amo may aircon. Aircon. Ang sabi ko Elias? Ingat daw tayo. Have a safe trip. Apo kaya Elias. Yan po mga kaparing Jason. At nakasakay na kami ng bus. 7:26. DLTV po yung bus na sinakyan namin.
komportable. Ate Che, ilang oras biyahin nyo nang hanggang doon? Nanay Che ng Pasig. Naka-online. Ano po, hanggang oras? 12 hours po. 12 hours na ba? Depende po, minsan pag mabilis yung takbo nito, mga 6:30 na sabi ko na kami. 6:30. Depende sa driver. Hello po, Nanay Chick ng Pasig. Shoutout po dyan sa Pasig. Pamilya nyo dyan. Shoutout. Saan po kayo sa Pasig, Nanay Chick? Important viewers, hello. Basta kagad yung tubig natin. Pili na lang kami. At bumili na ako ng tubig eh. Di Castro, Santa Lucia. Ay, nag-aral dyan yung mga kapatid ko sa Di Castro. Tapos Santa Lucia po kami, dyan sa sa Soldiers Village po. Santa Lucia. Shoutout po sa Di Castro, Santa Lucia. Di, sa Di Castro sila. Kaya nga sa dyan sa Pasig Di Castro, Santa Lucia. Diyan Di ba nag-aral. taga dyan sila Kaya nga, Sila Tito, sila to, Tito Jojo. Tito kapatid Jojo, niya. dyan sa Santa Lucia. Di Castro dyan nag-aral yung mga kapatid ko. Ako lang hindi nakaaral dyan. May lupa po sila dyan eh. Hindi sa amin. Kila Lula Baga. Sa kapatid ni Mama yun. Pero kala ko sa kanilang magkapatid yun. Sa kanila na lang yun. Hmm? Mami ko po si Hazel. Ay, may tuhod ba? Lapit lang kami doon sa may elementary school. Ah. Sila saan yung banda sila? Sa soldiers nga din. Soldiers? Santa Lucia. Kaya nga. Soldiers Village. Soldiers ano? Village. Village ba yun? Soldiers Village lang ang tawag. Sigurd po. Sigurd, ma'am. 39 pesos lang po. May libreng load na po, pang internet. Pantawag, pantext na rin po. 10 GB data na po yung preload nyo, 39 lang. SIM card. SIM card po, 39 lang. Bili ang May mga- libreng load na po, 5 days. Huwag na, yan na lang. Sigurd, ma'am, sir. Try natin kung baka may signal yan doon. SIM card. SIM card po, 39 lang.
Kuya Benji. Hello, Kuya Benji. Alis na kami. Kuya Benji, hello. Uwi na kami, Kuya Benji. Nakasakay na kami kay Benji. Alis na kami, Kuya Benji. Maulog na yan. Nasa bus na kami. Alis na kami, Kuya Benji. Hmm? Ano? Hari kan? Tutulak ko muna. Gimana yan? Ano ba mag-loss mo tayo? Alam ko na, magkikicharge ako dyan sa harapan. Dati kay Sir Franz lang kami nagkikinood. Yung binata ko kasi anak, naka-follow sa kanya, ingat kayo sa biyahe. Thank you, Ate Che. Thank you po. Salamat po sa Panginoon. Kay Idol Franz daw sila ba? Oh, salamat po, Nanay Chi. Nanay Che ng Pasig. Kuya Romel, paalis na po yung bus. Nag-hi siya sa classmate niya si Kuya Benji. Ayan po, umatras na. Kayo po may pagkain ng spare parts? Kayo po yung may pagkain? Ay, hindi po. Wala po? Tama po po. Babay po. Malis na yung bus. Biyahe na kami. Hanggat may signal, mail. Ano no? Hanggat may signal, mail. Hanggat may signal, naka-live siya. Romel Che. Thank you, Kuya Romel. Thank you po sa inyong lahat. At sana po lahat tayo ay ingatan. Dapat talaga pala bumili. Ano daw ba tang kabi eh? Dapat pala bumili ko ng ano, yung dito. Yan. Harap mo. Take off na po, Kuya Benji. Mag-seatbelt pag take off na. Seatbelt Kuya Benji eh. Wala pang seatbelt eh. Be safe ha. Ay, si Ate Cherry. Hello, Ate Ay, si Ate Cherry. Ate Cherry, hello po. Paalis na po kami. Take off na po, sabi ni Kuya Benji. Ayan po. Hanggat may signal po. Dire-diretso po tayo. Ate Cheng, thank you po talaga, Ate Cherry. Thank you so much po, Ate Cherry. 7:36 po, take off na po. Yung aming nasasakyan na airplane. Ingat po, sana po ingatan kami. Kita-kits po kayo. Abang Bicolanos dyan. Abangan nyo kami sa Team Naga. Pupunta na kami.
SM Naga. Po tayo sa Bicol. Cheng daw. Ay, si Kuya Ronald. Oh, si Kuya Ronald. Magraraklakan tayo doon. Ay. Ayan, pinatay na. Ayan. Dito tayo. Kasi nila tayo paita. Sumbong sa doktor. Si Julius nagpatawa. Sumbong ba natin? Eh, para tayong ano, para tayong avatar. Ayan po, kita-kits po sa mga Bicolanos dyan. At magrarakrakan tayo dyan sa Bicol. SM Naga po. Naga sa'yo. Take off na po yung sinasakyan naming aeroplano. Bakit ako ulit? Ay, eto yung sinasabi mong mama mo blue. Hmm? Ito ata yung sinasabi yung mama mo blue. Sige, parang Jason Mex ako ngayon. Basta ingatan lang po kayo. Miss na kayo ng anak niyo. Ay, thank you Kuya Roro Zara. Salamat po kaya Roro Noah Zoro. Salamat po. Kuya Romel. Natatawa si Kuya Romel sa mama mo blue. Ingat po kayo. Kaya Roro Zoro. Ay, nag-iba yung kulay. Ayan, rock and roll to the world. Ito yung ano. Nababagot na ako puro higa. Puro higa, kain, ligo. Higa, kain, ligo. Kain ligo, kain. Sarap sana ng buhay pag... Kaso, yung budget ubos. Ang titiks mo. Ang Betex. Ang lawak ng Paranaque kung iisipin mo. Kasi Paranaque pa yun, yung Betex na yun. Oo. Paranaque Integrated Terminal. Ate Cherry, thank you so Mwah! much po. Mwah! Ate Ching. Ate Cherry. Hindi po ba kami nakakaano? Lapit naman kasi na, pag lapit naman. Blue na blue. Hindi na masakit sa akin. Good viewers. Hello. Taas ko na lang yung paa ko para hindi nakakaano. Hello silent viewers. Hanggat may signal, hanggat di lubat. Pero mamaya makikiusap ako dyan sa driver. Makikicharge ako. Nakita ko sila. Nagcha-charge ng cellphone nila. Pero yung isa, yung ano, dapat pala nagtanong tayo doon. Yung may charger tsaka may wifi. Kasi dati nasakyan ko yun, kasi may CR yun eh. Pero kunti lang naman may yung ano, nung ano tawag nito? Baka yung Di pa rin siya. Yung iba ayaw sumakay dito. Kasi pamayaman daw ito itong DLTV kasi mahal daw. Parehas lang naman. hindi yung iba kasi na nalilito sa aircon. Iba. Di ba? Alas parehas lang naman yung ano. Hindi ba ipakita sa labas? Magtitis ka dun sa ordinary. Kuya, nasaan na kayo? Nasa PITX pa rin po. Nakalabas. Dito tayo sa ano. Patingin natin sa labas. Soler eh. Ayun, Soler. Hmm? Soler. Pasay na tayo. Ha? Pasay. Oo nga. Andyan pa ba si Kuya Jaime? Silent na. Sa kabila pala yung vlog nyo. Kala ko dito. Behave ka Kuya Benji. Nandiyan si Ate Che. May upload kasi ko kanina tapos nag-live. Nag-premiere ako. Behave ka Kuya Benji ah. Nandiyan si Ate Cherry. Sobrang aga ni Ate Cherry nagising ah.
Ayun na. Para pong nasa Pinas din kayo para makita nyo dito. Malabas. Sa Pasay pala kayo, ang layo pa. Opo, kaalis pa lang po Kuya Danilo Layo Pizarri. Kakalawas lang po ng PITX. Shoutout kay Alvin Lorna. Diyan sa poste oh, nakalagay. Aris Tari na kasi. Lin. Tari naka-open na windows nyo na reply. I thank you Kuya Benji. Grabe naman si Kuya Benji ay. Salamat kay Benji. Uh, 19, hello. Ganda no, no? Alin. Kulay pula na yun. Airplane, alin. Napapalapit niya naman eh. Mamaya na lang. Pag ano kasi traffic eh. Mamaya pag ikot ng bus, makikita nila yung ano. Mas Ay, ang out dami kasi. natin. 19. Hello. Hindi kasi ngayon kasi walang school. Bukas siguradong may school na. Tagal kasi mabuksan yung 30 minutes lang. Di ko na eh. May bubuksan na kalsada ganyan. Yung shortcut na talaga. 30 minutes di ko na. Hindi mo ay. Sa live kay Kuya Noli. Naka-live ba si Kuya Noli? Sa live Kuya Noli. Ay, yung live ni Kuya Noli kanina. Hello sa 21 po. Grabe na yung ano ngayon. Sasakyan. Tahimik ka. Nireply mo ba ako? Ha? Pinamamapan ko. Sila Ate Maris sana pumasok sa Castle Julius. Para Saka sila Kuya Ruben. para Si Kuya Jagger. Para makapagpaalam kami na
hotel din. Noah. Ito pala yung sentro. Oo, kanina pag-index tayo. Dapat ito ba? Dito na kami sa Pasay sa may mga ano, may mga baklaran. Hindi natin na ano, napakita yung baklaran. Ang dumaan na po kami ng baklaran. Kapila. Sa kapila tayo dapat. Ha? Pero nung pagtagpil ka rito, kasi ginawa ko sa akin. Then, bigyan ako ng Barado din. Ka. Kasi pagdalo ka ate. Hello sa 17 viewers. Ilang percent yung phone natin? 64. Yan kaya. Pakita lang natin.
15 viewers alone. Dito naman sa ano, Pasay. Saan na yun? Kasi benta. Top Avenue. Traffic, pero pag nakaakyat na to ng ano, umakyat na to ng Skyway, diretso na to, baba nito sa Alabang na. Viewers, silent viewers. Nagtimpla ka ng kape pala? Yun yung mainit. Kasi inano ko yung ano, yung magkakapnuting. May cup noodles ang dala. Di rin yan. Bahaw na rin yan.
Pagong init eh. Kahit na. Hindi yan tatagal dyan. Pati lang. Ay, pati lang. Oo, panlasa ko. Susunod natin pag Manila, konti lang dalhin na gamit na. Kasi, ano naman eh, check up lang naman eh. Isan pa na. Metro, it's sa top. Pakita natin kila Kuya Benji yung Pilipinas. Yung alin? Yung Pilipinas. Sa mga ano natin. Sa mga OFW natin. Sa rapid transit system, rapid. Papasok pa pala to dito sa Pasay. Up. So yun, pumasok ng terminal. Pasay, Sa Pasay. 20 hello. Hello po sa team. Pasensya na po, mamaya i-ano natin ulit. Kasi nasa ano eh, sa terminal. Magsasakay lang yun ng ano, ng mga naka-reservation. Pwede ba, paano ba yun nare-reply ito? Paano ba ito na, ano, na natutumba ng kaunti? Yung upuan. Ulit mo. Hanapin yun dito. Baka naman. Wala. Ano pa? CR muna ako. Ah! Sino yan? Nadagdagan eh. May nagpakulay? Hindi napansin. Baka hang na to. Kasi kanina, ano lang yan eh. Ah, sige, sige. Si taas Kuya na. Jaime yung nagpakulay kanina eh. Ah, naghang na ba? Ay, meron yan. Ay, meron nga si... Ay, si Ate Ay, Cherry. sorry. Sorry, Ate Cherry. Ate Cherry. Naghang yung comment Naghang. section ko. Opo, Thank you po, Ate naghang. Cherry. Ay, ang dami na pala nag-comment. Sorry naman po sa inyong lahat. Ako, Kuya Solid, supporter from Iloilo, si Kuya Danilo. I reply din sa harap bahay ni Chin. Kami nag-reply. Listening lang ako ha. Ate Cherry, sorry po. Naghang yung... Kuya Roque, hello. Kuya Roque. Ay, si Kuya Rene, nandito rin pala si Kuya Rene, naghang po yung ano eh. Ate P. Si Ate Fe, nandito rin pala. Si Kuya Rene. Pasensya na Salamat. po. Sabi ko na nakita ko dumagdag yung ano eh. Nadagdagan yung revenue, ay yung pakulay. Kasi si Kuya Jaime yung nagpakulay kanina. Ako nadagdagan, ba't wala? Ate Cherry. Ate Cherry, thank you po. Grabe. Sorry po, hindi ka agad nakita. Naghang ng kaunti ang ating cellphone. At Eh, comment section. ay sa comment pa yun. Ay, sorry po Ate Cherry. Ate Fe, hello. Kuya Roe. Ay, Kuya Rene. Asan Message niya? dyan. Message ka. Makaka-message ko. Yata eh. Uy, Wala eh. Ay, si Kuya Rajim. Hello, Kuya Rajim. hello. Mamaya po Pasensya na po Ate Cherry, pasensya na po. Pero salamat po Ate Cherry, thank you.
Mamaya-maya po i-ano natin yung camera kasi nasa terminal po eh. Sasakay po ng Share muna kami. magpaalam ka sa driver. Oo. At yun, thank you talaga Ate Cherry. Ay, sa 25 po, magandang gabi po. Ayun, mamaya po, ibalik ko po ulit yung camera sa may po kasi, sa terminal po, may sumasakay. Ate Fe, ingat kayo. Thank you Ate Fe. Thank you so much Ate Fe. Thank you po sa inyong lahat. At yun, may thank you po sa 27 na tayo madami. Thank you po sa inyo Ate Cherry. Hindi ko po nakita kaagad kanina. Listening lang ako ha. Kuya Rocas, Kuya Rini pala kanina nandito din eh. Mildred Pesado, ingat yung dalawa. Thank you Ate Mildred. Thank you po sa inyo. Thank you po sa inyong lahat, sa lahat-lahat po. Sa lahat ng mga prayers, tsaka sa mga support po. Always po, sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat po ng mga tulong niyo po, lahat. Ayun. Siguro po, see you Bicol na. Si Ate Fe, makakain na tayo ng pikibilyo. Tsaka siguro po, pagdating doon, kung wala pa rin po kuryente, baka po matagalan kami makapag-update kung ano po yung ganap namin doon. Pero sana po magkaroon na din ng kasi sabi po nung kapatid niya is konti lang po yung konti o halos wala nga pong damage na na poste. Siguro mga clearing lang po siguro. Kaya wala pa rin pong kuryente. At sana po kung makabalik agad yung kuryente, makapag-light po kami. At syempre yung ay sa party. At yun nga po yung pinangako po namin sa inyong live. At sana syempre tutuparin po namin yun kasi sobrang pangako po namin yun sa inyo. At paghahandaan po talaga namin yun. Kaya sa mga vlog po ni Parang Jason, comment na lang po kayo kung mga request niyo po para syempre para mailista ba. Mailista namin yung mga request niyo. At yun, madami ang pasahero. Kami dati tuwa lang kasi. Thank you po talaga sa inyo, sa mga prayers po, sa lahat po ng suporta sa mga viewers, sa mga nagpakulay, sa mga nag-send po. Ayan po, at pauwi na tayo. At yun, balik kami sa 29, sakay kami para pag 1 nandoon na kami. At Nagpaalam ako sa driver. Makikicharge ako mamaya pag malubatan tayo. ano sabi niya? Pag may bakante ba? Harap din si Kuya Gao. Kasi dati kami ni Kuya Gao. Ang trabaho kami sa bahay. Vilma Bulina, ingat kayo sa biyahe pagaling ka. Thank you po. Ano? Ma'am Vilma, ingat daw po. Sino See you. nagtanong? Sila. Dami na pala silang mga comment. Ate P, shout out sa Bicol. See you, Ingat kayo sa Bicol. biyahe. Pagaling ka. Salamat po, Ma'am Belma Bolina. Ano mo Baka po si yan ni Kuya Rocky. Baka second account ni Kuya Roque. Baka asawa. O kapilyo lang. Hindi ko alam eh. Wala na tuloy si Ate Cherry. Nandyan si Ate Cherry, listening lang daw. Pasensya na talaga Ate Cherry. Di namin nakita. Sabi na asawa. Ay, asawa Wala naman. ni Kuya Roque. Thank you po ma'am sa Thank you po sa
nagsuporta. Si Mama Vilma. Thank you po sa inyong lahat dyan. Opo. Sabi ko, nagtaka ako ba't nadagdagan yung pakulay. Tapos di ko makita yung nung pala naghang. Hi, sabi ni Kuya Jordan. Nasa terminal po kami ng Pasay. Ano? Nag-pick up ng pasahero. Salamat sa sa suporta. At yun nga sa mga pakulay kahit wala na tayo sa challenge. Kahit paano po nakakausad yung yung revenue. Kanina nakita ko mayroon na tayong 90. Ay, thank you po sa lahat sa inyo. Mayroon na tayong 90 na revenue. At konti na lang makakasahod pa rin tayo sa December. Thank you po sa inyo. Maraming salamat. Tingnan mo nga baka yung tsinelas ko. Baka yung tsinelas ko, hindi natin mamalayo, nandoon na sa baba. Nandito lang yun. Apakat mo yung tsinelas ko. Dahan naman yung pagkain. Basta kasi isa lang yung nakikita ko. Dito sa baba. Tingnan sa... Ito oh. Dito. Oo na nakita ko. Yung tsinelas ko eh. Ayan na po. Ayan. Hello. Sa mga OFW natin, ito na po, OFW natin mga kababayan. Ito na ang Manila ngayon. Isa rin to sa gusto kong mag-drive. Okay na po yung na-offer sa'yo. Okay naman po, may follow-up check-up po sa sa December 1 po. 29, balik tayo ng Manila. Di para sabi ni Penilo kanina eh. Sumabay na lang daw tayo sa kanila eh. Pwede, ay. Kasi bibigyan sila ng 20 na eh. Ay, six. Pwede, parang May ban kasi yung tito niya. Nauwi din ng piyesta. Pinapasabay tayo eh. Pwede. Makaano tayo, makales. Pwede, para palitan kami mag-drive. Uwi sila lahat. Pag gusto niya.
hello sa lahat. Bigel. Ay, si Kuya Jagger, hello. Magandang gabi po Kuya Wala po Kuya Jagger. Jagger, pauwi na po kami Kuya Jagger. Kaka ano pa lang namin po ng PITX, nasa Pasay na po kami Kuya Jagger. DLTV yung bus na sinakyan namin. Hello. Thank you po Kuya Jagger. Salamat Po. Sobrang thank you po sa inyong lahat. At ingat din po kayo dyan. Si Tol Julius na pumasok din para malaman yung nasa Pauwi na tayo. nasa biyahe na tayo. Kasi pagdating natin sa Bicol, wala na. Magkano pamasahe sa bus? Anong bus? Idea ko. Ano po, DLTV po Kuya Roque yung nasakyan namin. Yung pamasahe po kanina is 1,020. Hanggang nabuwa lang po yun. Pero dahil po 7:30 po yung alis, ano po siya, nag 20% off. Kaya po yung bayad po namin kanina, nasa 1,600 na lang po. Na dapat nasa 2,000 plus po. Pero Naka-discount. hanggang nabuwa lang po kami, mag-jeep pa po kami papunta dun sa amin mismo. Sabi natin, Che. Ate Che, biyahe pala ulit kayo para sa follow-up. Wala bang magandang hospital? Pero curious lang kami. Registered nurse. Ano po kasi, Nanay Che, sa probinsya na operahan na po kasi ako dati dyan po sa PGH. Kaya po nag-decide po kaming bumalik po ulit doon. Kasi sa probinsya po kasi namin may kalayuan din po yung mga hospital din po. Sobrang layo din po. Tsaka yung naoperahan na din po kasi ako dati sa ano po sa PGH. Kaya yung same case din po. Kaya yun po, bumalik kami sa PGH ulit. Yan, may airplane. Patik po. Villamor. Ano? Hmm? Ganda kung doon tayo napunta sa side na yun. Ha? Ganda kung doon tayo sa side. Jagger. Pwede ba mag-check ng blood pressure sa iyo, Miss Che? Sabi ni Kuya Jagger. Sabi ni Kuya Jagger. Si ano po yan? Si Nanay Che.
nagbebenta lang din ng snack dyan sa loob ng bus. Hindi po namin Kuya Jagger alam ang alam ko po kasi pag gantong hindi masyado pinapapasok po yung mga nagtitinda ng snacks po eh. Pag ganito pong air condition, hindi po sila masyadong nagpapapasok ng nagtitinda. Mag-ano lang po, may terminal po talagang hihintuan lang. Po, sobrang po at Nanay Che, kasi na late na po yung mga live po namin. Ay, Mawala. ayan. Nagsisimula nang mawala yung namin signal. Ba't delete? Ah. Tinanggal na. Ingat sa biyahe. Thank you Kuya Neymar. Salamat po. Patong mo. Yan, nasa Bikutan lang kami. Grabe yung SM. Ito yung bago ngayon dito sa Bikutan. Century. Asher ba yun? Yung sikat na Asher. Staycation. Ashdor. Sayang kung dyan tayo sa kabila nakaupo. Pakita ko sana kasi malapit na tayo dun sa paggawa ng clover eh. Tanaw dito kasi nasa taas tayo. Dito kasi kami sa side ng Kahilera tayo ng driver. Walang ikot. Pag sa mga tubing tulong. Mag-live ka ba sa i-stream ka, mag-vlog ka. Yan po, Tagig. Yan si Kuya Bobby nakatira. Ano yun, yung nadaanan na ba natin? Alam eh. Yung Walter Mark. Shoutout kay Kuya Bobby. Ay, parang nadaanan na natin eh. Walter Mark. Kuya Romel.
ng Clover. Dito na tayo sa sukat tawid. Basahin mo. Ano? Basahin mo yung comment ka ro. Ano? Agawin ko yun si Vilma Bolina. Sukat tawid. Magulo. Sorry. Pag ano kuya, ano? Ikon. Pagin ko yan si Vilma Bolina, paring Jason. Ba't mo? Batong bakal at pilido ang tigas. Ako lang nagpalamok sa kanya. Yee! Bigulaan. Pero Bolina. Yan sa San Juan, may Bolina dyan. Wala na tuloy si Ate Chul. ano si ate, silent lang daw si ate Cherry. Ano? Sabi? Silent lang. May chat yung kapatid ko eh. Sabi na. Nakita eh. Pag dating natin doon, tatanungin ko yung source ko ng signal kung okay yung ano niya. Gumagana kasi may ano siya eh. May solar siya eh. Pag gumagana, magkakaroon tayo kagad ng signal. Gagawa na ako ng paraan dyan sa ano. Makakonect, no? Hindi. Kasi pag mag-order, matatagalan pa eh. Dali natin yung... Pero gabi lang tayo magkakaroon ng signal. Pwede na yun. Basta makapag-update. Yung generator ng barangay, nasabayan ko sila. Gagasolina, ako magagasolina. Tapos mag-recharge tayo. Yung mga gusto mag-recharge tayo, ako na bahala sa gasolina. Diba? Pwede. Pero pagdating natin, baka bukas meron na eh. Sana nga. Pero kahit magkakuryente, talagang maglalagay tayo ng ano, yung power setup. Kahit mga libre lang yung ilaw dun sa tindahan, saka yung ano, malaking bawas na, di ba? Ganda rin na rin dito sa ano, makita ko sa kanila. Alabang, parang Makati na rin eh. Parang Makati na rin eh. Nasa Skyway kami. Parang iba yung dinaanan mo. Ay, oo nga pala kasi pag Cubao lang pala yun, no? Cubao, daan Santa Mesa. Ito rin yun. May Skyway din sa kabila, oh.
Pwede pag diyan pwede rin yung baba niya nung kabila na yan. Pag galing Laguna, baba niyan doon na sa ano, malapit kila Kuya Noli, Bulacan. Diyan kami dumaan ni Kuya Noli ng nakaraan eh. Diretso na yun. Ate Ching, magandang dyan sa Maganda loob. ng Philippine Philippine Best. Beaches. Opo. PGC. Bumaba na kami. Baka huminto pa to ng ano, ng Alabang eh. Baka pick up pa to. Asian Hospital andyan sa Alabang. Asian Hospital. Asian Hospital daw dito sa Alabang. Ay, sa Alabang. Oh, diyan sa Kami Batangas at Oriental Mindoro ang province. Taga Batangas daw si Nanay Che. Oo. Saan po sa Batangas, Nanay Ching? Diyan kami namamalingki dati nung tito ko nung sumasama-sama ko sa kanya. Sa Nasugbo. Pero sa Pasig sila ngayon. Ay, Tanawan. Nasugbo. Tanawan. Pumunta na ako sa Mindoro, di ko maalala, San Jose ba yun? Nag-ano po kami dyan, Nanay Che, nagtanim ng mangroves. Bakawan. Sa San Jose, San Jose, Mindoro. Kasi yung kapatid ko po, ano yun eh, sa foundation, yun po yung ano nila, nagtanim kami ng mangroves, Bakawan. Sinama niya ako dyan. Isang grupo po kami niyan. Madami kami mga madre po yung Ang tuloy-tuloy na, di na tayo huminto ng ano. Di na huminto ng Alabang. batang. Pasensya na po. Nagtanim ng wala na rin po yun. At kung Ang bilig. pag wala signal, Pag mawala ng signal, maano na tayo, mag-out na tayo. mag-enter. Kasi nagsisimula ng ano eh. Nagsisimula ng umalog ang daanan. Nasa ano na tayo eh. Skywood. Ay, sa ano? Papunta ng Laguna. Wala tayong SNEX. Mauga na. Dagdal ko ano. Pasensya na rin. Okay lang ate, Nanay Che, para Ano daw? madaldal daw. Salamat po Nanay Che. Nanay Ching. Ano kami dyan eh, sa Mindoro yung nagtanim, tapos nag-island hopping. Mga kasama namin ano, yung sa foundation, Vides Foundation Philippines. Sa ano po yun? Di mo Sa na
nakikita. Sa Don Bosco. Yan, Alaska, pagawaan ng gatas. Ito. Ito. Lawak mo. Alaska yan. Ano nito? Alabang to. Laguna na yan. Alam mo. Sakop na tayo ng Laguna eh. Kasi lagpas na tayong Alabang. Basta. Nagpas tapat. Kanina pa. Ayan, may tugtog na tayo. Enjoy po. Enjoy po kayo sa song. Habang bumabiyahe. Habang bumabiyahe. Habang bumabiyahe. Pakinggan niyo po yung boses ko. So sweet. Dito silong mo ah. Nariribukan din sa buwan. Nagbuwan bulan? Nagbubulan? Grabe wala nang ano ba? Ha? Ano? Nalamig ka na? Maano ba di? Tama. Without you, believing in someone. Baka hangnan. Nanghang na ba? Hindi pa yun? Ano nangyari ka? Naghahangan? Parang Hindi nga. Yeah, sakto lang. Mabagus kasi. Parang kailan mo nagbuo na yun? Glitch ang nagbuo yun. Hindi, nagsugod. Parang nagkaroon na kasi yun. Ha? Nagkaroon ako dyan yung buwan. Sinilang ka no? Oo, sinarap ko mga sa buwan ito. Abang maribukan, hindi nag-artila sa buwan. Nagdalo na dyan. Abang maribukan, nag-artila. Sa bago pa yun, hindi kita pringkaton. Splash oil. Ha? Splash oil lang. Dahil na wala yun naman eh. Palaos na. Ganun na kaya siya. Yan sa pwede magdaras pagkaon. Hindi. Pero maganda dyan. Discover the Kinder
Toy Dragons. For an epic adventure together. New Kinder Dragons toys. Find them in the store. Ang Mondays nagiging manhit day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, Wednesday day. Pabalik-balik na lang. Mind you, it's 4 times speaker of West generic brand. And severe nerve damage from the source, so symptoms can Hello everyone. Hmm? Pag nilamig ka, may kumot baga dyan. Oo, sabi ba? At kapag sabi dira mo. Dira mo. Dapat din mag... Ha? Pwede ka nagbaba sa bago. Aran. Bago. Nag-share, di ka nag-share. 50. Nag-ilang araw tayo dun sa Cavite? Ano tayo? Hmm? Mga 3 gabi ata. Kasi Kung nag-order siguro tayo ng barbang pagdating natin, baka dala na natin. hindi rin. Ganun, nakaraan nga, bilis eh. Lalo yung mga galing mall lang naman. Parang mabilis eh. Na pala pag hindi na ini-expect eh. Da pala pagdating. Saan galing mall yun? Wala, Order mo? saan? Pag may nakalagay kasing sure yun. Kaya nga. Gilo ka. Ay, maripok. Parang mga hindi nakaposisyon. Kung nagkabal yung nagka-position sa di ako nag-eskarya. Feeling. Tingnan. At pasensya na po, medyo nawawala na rin po yung signal. Pag thank you po sa lahat, sa inyo po, sa lahat ng nag-tune in, sa lahat po Sa na nagpakulay. nagpakulay po. Silent viewers. Silent viewers. Pag nawalan po ng signal, siguro po kasi palabas na tayo ng ano eh, ng Ingat po kayong Metro lahat. Manila. Baka po, lalo maya po talagang mawawalan na po ng signal. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga naka-tune in, sa mga nagpakulay, lahat po. Pero hanggat may signal po. Pag out namin, panoorin niyo po yung upload ko kanina. Salamat po sa suporta niyo.
mag-out na po kami. Out na po kami. Kasi Mahihina na po yung signal. at nakakahiya na po sa inyong lahat. At No. thank you po. Thank you so much po sa lahat ng suporta nyo sa Pakulay, sa lahat po sa pag-tune in. At see you tomorrow po. See you tomorrow po sa mga Try natin pag matagalan sa mga stopover, pwede tayong mag-live. Bye-bye.